Ing inin ni. May ako karon diri sa buladan. Malit kog bulad nga ni kay balag mag-quarantine ta ninyo di lang ta mga matay sa way kaon. Sinako ang bulad nga ni oh. 55. Ay dungagan nako dong kanidong. Pila ni? Isa ka gramo pod. Ang bulad nga ni oh. Wanted dong paborito ko tong bulad. Nga ni pod. Ano hikalkag nga ni. Ano po dong tagrama pong kalkag dong nan-out lang nga ni sa ilang ano kanilong nga kuat malit ko diri og ginamos dong uyap oh payo ba yung uyap ing inin ni malingki mingan he wala may gikaon basig musulira pa mo mata mo sa karap mingan he ing inin ni ano mas blinking ni naka-gloves mo ko ito ilang itlog dito oh shit eh palit na lang po mantika manigurado pilang itlog ni mo dong ay presyo yung itlog na tag city yung itlog na tag size gusto ka dagkong itlog ay tag city ano na yung kilo sa mantika 1 kilo dong 55 nga na yung tika lamat dong ay naisingko nga na dong o para dagkog itlog ni kuya kay itlog niya oh gusto mo malit nga itlog dali mo kay kuya salamat ni mo dong kapalit na me ing inin ni no kay clubs at suot pagkog ganang face mask kauban ako karon manglakaw mi si ing inin ni na si pining gato si ngisi ang ngisi na si pining Amo ba na si Minini? nangka ano si Fredo osa ka dong Amo ba si Minini? ing inin ni manglakaw mi kay magrubing mi nga ni sa barangay ang awo na to ning mga kalaki ning mga barangay official nga gipang-ugom ang sardinas o noodles pagliktan ko ning mga liog ani nilang gagahi musta ka naman General Bato na naman lagi kay buhok ano ang kagkalaban sa Ghost Fighter ing inin ni naong ingon na magkagnaong ni Sub-Zero og ni ano ang kagkalaban ni Eugene si Taguro ano lakaw mi nga ni kaman adtuon